Ngayon, mga Klolodoms, share ko lang sa inyo ang paggawa ko ng vibrating table machine gamit tong multi-purpose storage rack. So, yung vibrating machine natin, ginagamit ko yon pagka magmo-mold ako ng chocolate. So, para mawala yung mga bula-bula niya sa chocolate. So, para yung mold, ganda yung molda ng chocolate. So, parang ganito. To, kailangan, pag naglagay ako ng liquid chocolate dito, i-vibrate ko kasi minamano-mano ko yung pagbabibrate nun. So, hanggang ngayon, gagawa tayo ng parang automatic vibrator para dito. So, maging maganda yung mold ng chocolate natin. Pumili ako ng multi-purpose storage rack. Ito yung gagawin nating vibrating table. Worth 99 pesos. Multi-purpose rack yan. So, naalala nyo dun sa una kong video dun sa winnowing, gumawa tayo ng vibrator gamit to, di ba? So ito, kukunin din natin itong machine na to para ilagay dito as pang vibrate niya. Siya yung magbibigay doon ng mechanism para mag-vibrate yan. So yung mga kailangan nating tools, siyempre yung ating, siyempre hindi mawawala yan. Tapos yung old pan, 4 inches pan yun. Ito yung magiging wire connection natin para sa ating wire at saka dito sa atin. Yan, pagdudugsong natin yan. Glue gun. Tapos some scrap ng rubber mat. So ito yung ilalagay natin sa paahan niyan para hindi mag-ingay. Some plastic polycarbonate scrap, syempre 2 screw. Okay, simulan natin mag-unbox ng ating multi-purpose. So basically, yan lang yung laman niya. So makapal siya. Hindi naman siya nabebend siya ng ganun, pero hindi siya nabebend. Baga matibay din siya. So yung paa niya quick lang to para ikabit eh. Nakabaon na siya ng maigi. So ito na siya, ganun lang kadali, di ba? Tabi muna natin to. Dito naman tayo sa ating magiging mechanism. So yan yung vibrating machine natin. So, ayan yung natin, magiging shop natin. Siya yung magbabibrate. So, ganap lang tayo ng lumang susi para ilagay dyan. Siya parang magiging counterweight. Okay, so ito yung magiging pang-ipit natin. Basically, ito yung magiging lock niya para dito sa ating vibrating table. So, ang gusto ko mangyari kasi, nandito siya sa gitna. Pag nagitna na natin yan, bubutasan natin to. Mas maganda, hindi kasi kaya nung nakakross eh. So, ganito, sakto siya dito, both side. Captured niya yan. So, as much as possible, gigitna na natin siya eh, para pantay yung pagbabibrate niya. Hindi kasi abot dito sa magkabila eh. So sana naka-cross. Pero hindi natin magagawa yun. So yun lang. So para magsakto yung mark natin, So
marker. So yun yung marker. Sulat natin. Bukas na ito. Itong pasin natin yung bukas. So kaya yung grade. Kaya yung mag-grade sa grade. Mag-grade siya. So wala na yung siya. Kami na siya. Kaya sa may. Okay. Kaya natin sa. Kaya natin siya. Let's go. Balik natin siya. Okay. Hindi na yung sige yun. Upload niya. Huwag mo nakalit itong mga konsulat sa extra. Parang doon. So, sabi, parang makita tayo. Maganda tayo. Itong palit sa diwa. So, lang po tayo. Sa balis. Dito tayo. Sa balis. So, yan gusto mo kayo. Gala. Pwede nyo naman tayo kung pinagay. Tapos ulit. Sige, sige. Ayan. Parang galit eh. Parang siya. Medyo marap. Di ba lang ito? Pwede ba nasusin? So imagine bigyan natin ng ito yung kunwari yung mold natin. Okay, testing natin saksak. So medyo wild pa siya. So seconds ang ating ano dyan, countermeasure para hindi medyo wild yung puttings niya. Lalagyan natin ng ito yung mga sample rubber matting natin, rubber plate dito sa mga paa. Yeah. Ano paano tayo? Testing na natin. So hindi na siya ganoon na nag-slide. Testing natin. Ito na yung result naman. Okay. Tapos na ang ating vibrating table machine.
So, lahat ng aking ginamit materials lalagay ko sa description. So, like and subscribe sa ating Lolo Doms. Thank you.